Tag-ulan na naman mga pare koy At itong panahon na to ang pinakamaraming na idudulot na problema dito sa ating motor At hindi lang po sa ating motor kundi sa ating pagmamotor Dahil once na umulan mga pare koy Ayan naka-helmet tayo Tayo mga nakasingle ay ganito ang nangyayari sa ating helmet ay mga pare koy Yung tubig ulan ay dumidikit at ayan malabo na ang ating vision sa daan. May diskarte na po tayo dito upang hindi magkaganito ang ating visor. Yan ang paggamit ng patatas at ikakaskas natin dito. At ang mangyari, hindi didikit yung tubig dito dahil itong patatas ay may starch. Yung starch na yan ang nagpaparepellent o nagpapadulas ng tubig sa ating visor. And then, sabi nga pala natin doon, is pwede rin tayong gumamit ng na mga nabibiling ay itong Rain X mga pare ko. Ito, kung balak nyo mamili ng ganito, ito, tamang tama na itong ating video, ito ay ating re-reviewin. At ito na nga pala ay aking ginagamit na rin mga pare ko. Kaya alam na alam ko na kung gaano yung kanyang kapasidad at kung gaano siya kabisa. So ano pa tong Rain X na to mga pare ko? Itong Rain X na to ay ginagamit upang magkaroon ng water repellent Itong ating plastic So hindi lang po Itong visor na to Ayan mga pare ko Pwede din siyang gamitin Sa mga goggles Sa windshield ng motor At sa mga boat So ayan Basta plastic na ganito Kung makikita mo sa picture Ayan mga pare ko Yung untreated Kung baga may mga Butlig-butlig pa ng tubig Parang ganito At ito na yung treated Mga pare ko So clear na siya Yan ang sinasabi Itong rain x Pag nag Uh, lagay ka dito sa ating visor Kaya ngayon, ito na ang ating gagawin Ayan na po yung instruction mga pare ko At pinost na po natin At ganyan-ganyan din po Yung ating gagawin At uh, pwede nyo siyang irektanggal ganito Or either i uh, lagay dito sa cotton So, cotton na po yung ating ginamit Dahil nakalagay dyan Best siyang uh, gamitin sa cotton So, spray natin mga pare Ito nga pala, visor ko na to Is uh, talagang uh, ginagamit ako na to ng RainX Dahil uh, paborito ko rin itong gamitin Itong half-face uh, helmet ko na to. Kaya ito madalas kong ginagamit na by Sor. Then, na-treated ko na rin siya. Dahil nga ginagamit ko na siya. At ito ay akin na rin. Binigay na rin sa akin ng tropa ko. Dahil uh, namili siya ng dalawa nito. At naka-discount siya. Kaya uh, yan. Ay ginagamit na natin siya everyday. Kaya ngayon malalaman natin kung uh, gano'n siya kabisa. Ako lahat pati likod nilagyan ko na rin eh. oh para wala na masabi lahat treated na treated na oh, circular motion lahat meron na and then sabi is patuyuin at yung haze kumbaga yung parang hamog magkakaroon siya ng ganun Sa natin siya ibapap so ayun, mga pare ko patuyuin muna natin siya ng isang dalawa tatlong apat na minuto after matuyo mga pare ko at yung sinasabing haze ayan yung parang hamog hamog niya ay i-kukuskusin natin siya ng cotton. Kumbaga, ay i up na natin siya. Pero, hindi pa tayo satisfied dito eh. Naro ko pang siyang i -bop. Dahil ang gusto ko pa is, pagkatapos siyang ganyanin, ay lagyan pa natin siya. Isa pang rain X ulit. Bugahan ulit natin siya. Para sigurado tayong uh, apply na apply natin sa lahat ng Uh, area itong ating visor itong rain X na to so iwanan ulit natin siya paligan ulit natin siya after 5 minutes naman para medyo matagal-tagal yan, tuyo na mga pare ko eh. at ang gagawin natin dito ay ibapap na natin pakikintabi na natin siya after buffing, ay ito na siya mga pare ko at the moment of truth at i-spray na natin siya ng tubig kunyari umuulan at ito na yung kanyang resulta. Ayan mga pare ko. Kung makikita nyo, ayan. Nakadikit pa rin. Ayan o, mga pare ko. Ayan. Saan mabisa ang rain X? Mabisa ang rain X once na malakas ang ulan. Ayan yung mga pare ko. Ayan, yun, yun Ayan o. at pangalawa ay malakas yung hangin Ayan. Hmm. mabilis niyang na re-repellant uh, re yung tubig Kumbaga, meron din siyang dulas Ayan. kesa sa hindi siya na-treat ng So, ito na yung climax natin mga pare ko. Ang Rain X versus DIY patatas mga pare ko. Itong uh, ating windshield or visor is na-treat na natin siya ng Rain X. At na ngayon naman ay ititreat ko na yung kalahati lang ng patatas. So, ito lang yung ating lalagyan. Ayan. Pignan natin yung kanilang pagkakaiba or pareho lang pa sila ng bisa sa ating helmet ayan. so ayan mga pare ko tapos na at ito na at uh, unahin muna natin itong my brain X so ayan yung kanyang nagdikit-dikit nakasa natin, tingnan natin kung ano mangyari so ayan ang kanyang resulta then tingnan naman natin yung my patatas, kung ano yung resulta niya. So, nakikita nyo, mga pare ko, eh, ano yung mas malinaw. Uh, mas malinaw pang ito si patatas, kesa dito sa ating rain Eggs, mga pare ko. No? Kita nyo, difference niya. So, ayan. Ayan na po yung patunay na hindi lahat ng DIY ay sablay. So, dito pa lang, nakikita natin, yung ating DIY patatas. Ito yung resulta. At ito naman yung ating Rain X. Ayan, mga pare ko. At kayo na yung mismo ang humuska hmm. So, ito pa mga pare ko. At namin natin kung gaano kabisa yung ating patatas. Ayan, pare Rain X versus Patatas. So yan mga pare ko At hanggang dito lang po yung aking video. Pero kung ayaw nyo ng patatas at nababado nyo kayo, ay ganito ang inyong bilin. Itong Rain X. Mabisa din naman to mga pare ko Basta malakas lang ang ulan at malakas ang hangin. Pero itong ating patatas, ayan, as usual naman, kitang-kita nyo naman, kahit na ito ay ma mahina lang yung ulan. Ayan. Mabisa yan. oh Kasira dito sa isa. Ayan mga pare ko. Kita nyo yung diferensya. So mga pare ko, at hanggang dito lang po yung aking video. At maraming maraming salamat po sa panonood. Paalam sa inyo mga pare ko. Paalam.